Politika at Pananampalataya Tinig ni Ruben C. Mendoza Ginawa ng buod ni Blythe Manuel J. Daguplo Mga mahalagang impormasyon at pangunahing highlight ng buod Alam nating lahat na ang suliraning politika ay isa sa pinakamalaking problema dito sa bansa na ating kinakaharap noon pa man at hanggang ngayon. Sa kabila ng pag pagunlad ng ating bansa, ang isang hadlang nito ay ang pagkakaroon ng malalang problema ng katiwalian. Karamihan sa ating mga politiko na mayroon tayo ngayon ay ang mga taong nasa posisyon ng kapangyarihan dahil sa kanilang mga koneksyon sa pamilya, sa kanilang kasikatan at sa kanilang sariling panunuhol. Ang ating mga politiko gobyerno at mga miyembro ng gabinete ay puno ng katiwalian mula pa noong una. Nang dahil dito, patuloy na humihina ang pagunlad ng ating bansa. Sa mga sitwasyong ito, nagpapatunay lamang na ang politika sa Pilipinas ay magulo. Mayroon nga tayong sistemang tinatawag pero hindi naman ito organisado. Kailangan nating tanungin ang ating sarili kung gusto ba nating magpatuloy ang ganitong sitwasyon panahon na para ito ay tuldukan. Kumilos tayo at ipaglaban ang karapatang narapat sa atin. Imulat ang mga mata upang kamalian ay makita at atin ng wakasan ang ganitong pamamalakad sa ating bansa. Mahalagang maging kritikal at mapanuri tayo sa mga kandidatong mukhang tupa ngunit nagukunwari lamang. Ang obligasyon ng bawat Pilipino ay siguraduhing malinis ang ating pamahalaan dahil responsibilidad ng bawat mamamayan na maging matalino at mapanuri sa halalan ng ating mga politiko. Nasa kamay natin ang kinabukasan ng ating bansa. Kaya dapat maging responsabling mga botante tayo at iboto ang mga kandidatong karapat dapat sa posisyon at ang mga nagnanais na maglingkod sa bansa at sa mga mamamayan nito. Nang sa patuloy na babangon, uunlad at magkakaisa ang ating bansa. Formulasyon ng mga tanong Uri ng tanong Praktikal na tanong Bakit kailangan natin maging responsableng butante? Paano maiwasan ang katiwalian sa politika? Espekulatibo o pilosopikal na tanong Uunlad pa ba ang bansang puno ng katiwalian? May pag-asa pa kayang mawala ang katiwalian sa ating bansa? Panandalian o tentatibong tanong. Ano ang maging reaksyon ng mamamayang Pilipino kung mawala ang katiwalian sa bansa? Kailan matapos ang suliraning politika sa bansa? Investigatibong tanong. Sino-sino ang mga politikong aktor na sangkot sa katiwalian ng bansa? Kailan at paano nangyari ang katiwalian sa Pilipinas? Disiplinal na tanong. Karapat-dapat ba nating sundin ang simbahan sa pagpili ng mamumuno sa bansa? Paano maipaunlad ang bansa sa kabila ng mga katuwalian? Kabuuang Konklusyon Sa panahon natin ngayon, ang pagkakaroon ng hindi maayos na patakaran ukol sa politika ay isa sa mga suliranin ng ating bansa. Ngunit sa kabila ng mga suliraning hinaharap ng ating bansa, isa lamang ang dapat na matutunan ng sambayan ng Pilipino, ang pagkakaisa. Pagkakaisa tungo sa pagiging malaya mula sa kamay ng mga sakim na may kapangyarihan at tungo sa isang matatag at maunlad na republika. Dahil kung hindi natin ituturo sa mga Pilipino ang pagkakaisa at pagmahal sa bayan, Marahil ay darating ang araw na hindi na makikita ng mga Pilipino ang liwanag ng pag-asa para sa kinabukasan ng ating bayan. Kung uunawain natin ang mga sinambit ni Ruben C. Mendoza sa kanyang artikulo, ay may katotohanan ito hingil sa ating panahon ngayon. Pinigyan niya tayo ng diin sa pagpili ng isang kandidato na karapat dapat para sa posisyon sa gobyerno. Isang kandidato na may takot sa Diyos, hindi pansarili ang iniisip kundi mas prioridad ang mga mamamayan. Isang kandidato na marunong magbigay ng kahalagahan ng kalikasan. Ang kinabukasan ay nasa kamay ng bawat Pilipino, kaya panahon na para imulat ang mga mata. Sa katotohanan at iboto ang kandidato na narapat sa posisyon at alamin ang mga plataforma na inilalahad nito upang tayo magkakaisa at sabay-sabay ang uunlan. Maraming salamat.